Subscribe sa akin. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon Kristo. Mahigpit na bukas sa atin ngayon. Araw na bukas ng Friday. Ingat po tayo sa lagi. Stay home lang muna po tayo. At lagi po tayo magtawag sa Diyos at manalangin. Ito, naulan sa amin. Araw-araw na lang naulan. Hinto. 15 minutes. Ulan na naman. Nagpapasalamat ako dyan sa Amerika. Maraming salamat. New York, kay Sir Raul, kay Apochona, kay Edward Adams. Sir, magandang umaga pala dyan. Baliktad sa oras natin. Mega shout out po dyan. Mega shout out. Alicia Ponte, good evening po kandi sa lahat. Maraming salamat po. Medyo malakas lang ang ulan. Umuulan-ulan. Nagpapasalamat ako kay taga Hong Kong. Despacito Mexicano. Mega shout out po. Despacito Mexicano. Iinto rin yung ulan yan. At ganun din sa Vietnam. May nanonood rin pala sa akin mga OFW, mabuhay po kayo dyan, taga Vietnam. Edward P.S., magandang umaga, ay gabi. United States, marami rin nanonood. Saudi Arabia, marami rin po nanonood dyan. Hong Kong, mega shout out dyan. At kay Ate Cervantas, mega shout out dyan sa Saudi. Marami nanonood dyan, pati sa Hong Kong, mega shout out po. At ganun din sa Cavite City, mega shout out. Nueva Ecija, Bulacan, Pampanga, mega shout out po. At sa Alaska, kay Christian, mega shout out. Sa New York, kay Africano, mega shout out. Nagpapasalamat lang ako sa Diyos dahil ang daming himala binigay ng Panginoon Kristo. At nagpapasalamat din ako sa lahat ng subscribe sa akin at nag-follow page din sa Facebook page ko na Tatak Albularyo. Sabado po, mag-healing water ako doon. Salamat po sa nagbigay ng nagdonasyon ng panglagay po ng wifi. At maraming salamat po sa kanya kay Africano, taga New York po. Mega shoutout po sa kanya. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa kanya. Sa lahat po, maraming salamat. At God bless all po sa inyong lahat. At lagi po tayo mag-ingat. At syempre, God bless all din sa aking asawa na todo suporta at nag-support sa akin sa paggagamot. At sa yung gusto mag-healing water dyan, nakasamang panalangin sa 7 o'clock sa Facebook page. Tuwing Sabado lang po yun, ha? Sisimula na tayo mag-healing water at pinayagan ako ng Panginoon Kristo. At kailangan muna daw magsisi at manalangin tayo bago tayo inumin daw yung tubig. At isipin ito ng kapayapaan at kaginhawaan sa kanyang karamdaman kung anumang uri ng sakit. At palakasin ng loob at patatagin. At huwag sumuko. Dahil ang sumusuko ay alam niyo na pong bandang huli kung saan babagsak. Pero ang taong naniniwala na may pag-asa pa habang nabubuhay ay ito'y lagi nakatayo habang tayo'y tumatawag sa Diyos. Dahil ang panalangin at sandata natin ang Panginoon Kristo lamang, wala nang iba. Maraming salamat. Yung mga nagtatanong sa akin sa YouTube channel ko at saka Facebook page ko, yung iba naman po, kanya-kanya na lang po kaming kakayahan at abilidad sa paggagamot. Kung meron po kayong nakikita doon sa iba na iba naman pong ginagawa ko at iba pong ginagawa nila, kanya-kanya na lang po yun. Kanya-kanya po kaming pinag-aralan, tinuruan, pero isa lang naman ang kapangyarihan galing naman sa Panginoon Kristo at liwanag at pag-ibig at kapayapaan. Kung nagtatanong kayo kung bakit iba nag-aalay din po ako ng manok yun. Marami po nagtatanong yun sa akin kaso marami rin tumatawag. Kanya-kanya nga po yun eh. Iba-iba pong taktika sa paggagamot. Yun lang po. Kasi ang hirap po kasi minsan baka pag nasobra yung pagsabi ko baka mayroon masaktan. Pero kanya-kanya na lang po yan. Kung nag-aalay man ako ng manok sa bahay lang, kung nag-aalay ako sa mga elemento,
Di ko po yung ginagawa. Kaya kanya-kanya pong abilidad at kapangyarihan yan. Basta't importante, nagpapasalamat ako sa inyo, nagpapasalamat ako sa lahat ng nag-subscribe sa akin, nagpapasalamat ako sa inyo lahat talaga. Yan, tuloy-tuloy na po yung pag-live natin, pag Sabado, Healing Water po sa Facebook page natin, Natatak Albularyo, Panalangin, may wifi na po kami. Salamat sa nakabit at nag-sponsor nito. At maraming salamat po sa lahat. Taga OFW po dyan lahat. Maraming salamat. Mapagpalang gabi. Pagpalang gabi rin, Abraham Lee. Mega shoutout dyan sa Tugigaraw. Palang gabi po Kuya Andela at sa lahat po nang nanonood sa pagkatapos ko lang po kumain. Kuya, hehe. Ito, naulan. Ulan. Kanina huminto na to, milan na naman. King of the Heaven. Mega shout out din sa'yo. Good evening po. Good evening din po. Basta sinabi ko na sa inyo ha. Makakapag-healing water tayo sa Sabado. Alas 7 ng gabi. Pagkatapos ko manalangin ng alas 6, 6:30. Minsan isang oras ako nananalangin eh. Yan, mag-healing water na ako. Yan, pakikalat na lang sa Facebook page natin. Basta sinabi ko sa inyo, kanya-kanya pong abilidad sa kapangyarihan, pero pantay-pantay lang ang pagtingin at pag-ibig ng Diyos sa aming mga manggagamot. Iba-iba lang pong taktika yan kasi matanong sa akin yan minsan, hindi ko kayo sinasagot, pasensya na kayo. Kasi ayaw ko naman tapakan ang kanilang karunungan at okay lang, kahit tapakan naman ako, wala namang problema sa akin. Kaso baka yung iba makasakit ako ng damdamin. Basta't importante, gawin lang natin ang best natin. Kasi marami nagtatanong sa akin yan, tumatawag, nagme-message sa Facebook page ko, kung bakit daw magbubuhos daw ng dugo sa tao. Sabi ko, kanya-kanya lang abilidad yan eh. Kasi para sa akin, nag-aanay lang ako sa mga duwende lang, nasagi ng mga bata, kasi mga bata pa yung madali lang naman sila noon. Pero kung duduguan yung manok, at yung tao, yung manok, dinudugo ko lang yun sa mga bahay, para selyuan yung bahay. Kanya-kanya lang po talaga yun. Kaya minsan hindi ako sumasagot, pasensya na kayo ha. Kasi pag ako nagsalita, baka meron ako masagasaan, magalit sa akin. Kaya baka sabihin, marami akong alam, kahit wala naman daw akong alam. Kaya maganda na lang, kwentuhan na lang tayo tungkol sa mga spiritual, kwentuhan na lang po tayo sa pag-ibig ng Diyos, salita ng Diyos, yung mga about lang nakakaya kong sa experience ko, yun lang po. Oo nga pala bro, ask ko lang po, anong taon ka po nag-start mag-albularyo? Nagtaon ako maggamot ng mag-albularyo. Kung 5 taon na ako dito sa Pampanga, 5 years na. Pero yung doon pa lang kay Tandang Ermitanyo, nagtatawas na ako doon at naghihilot. Unang training sa akin, hilot. Tapos sunod tawas. Tapos nainip na ako, exorcist na gusto ko. Unang ang kalaban ko agad, exorcist eh. Demonyo agad. Kaya ano po bang senyalis po ng mga nakabukas po ang third eye? Depende po ang pagbubukas ng third eye. Sinasabi ko nga sa inyo, walang third eye sa noo. May third eye nga sa noo, pero ito'y galing sa demonyo. Yung third eye, pinanganak ka na, meron ka na yun. Yung third eye, nawawala din to pag nagagamit ito sa kasamaan at yung taong may hawak nito ay laging nagagalit, mapagmura, mapanghusga, judgmental, kung ano-anong pinag-iisip sa kapwa-tao, babae man ito, lalaki, binigyan ng Panginoon Kristo. Unti-unti na lang ito nawawala. Pero kung ang taong gumagamit nito ay matatakutin, hindi nagsasalita, kusan lumalabas po yun. At hindi po yun nagbabago. Kung third eye naman po, ang sasabihin ko sa inyo, sa noon naman po, medyo lalakasan ko lang yung boses kasi umulan ha. Kung sa third eye naman po sa ating mga mata, katulad ng dalawang mata natin, pag hindi mo to kayang gamitin, walang oras at walang gabi na ikaw ay laging kinakabahan at natatakot. At natatakot ka mag-isang sumakay ng motor, sasakyan, mag-isa ka na lang, o kaya sa CR, o maki-CR sa mga mall. Yung mga ganun po, kasi nakakakita ka. Pero kung kaya mo to kontrolin at gamitin, pwede itong isarado ng iyong isipan. Kasi may third eye po talagang walang limitado. Walang Martes, walang Biyernes.
Tapos naririnig niya pa yung sinasabi ng mga kung ano man nakikita niya. Naririnig ng tenga niya, ng sense niya. Napakalakas po ng third eye niya. Ibig sabihin, may dugo siyang manggagamot sa ninuno niya. At gifted to sa kanya ng Panginoon Kristo. Kung tatanungin nyo naman po kung may third eye sa noo, meron pong third eye sa noo. Pero limitado lang ang kakayahan niya. Yung third eye sa noo, galing yun sa demonyo. Siyempre, puro demonyo makikita mo. Pangalawa, hindi ka makakakita na maganda doon. Puro kasamaan. At hindi mo naintindihan sinasabi nila. Hindi ka tulad po ng third eye sa dalawang mata at binigyan ng Diyos. Madidetect mo kung gano'n sila kalakas. At malalaman mo, kahit mag-anyo sila ng mga mabuting muka, pero tingin mo sa mata mo ay hindi sila normal na tao o normal na spirit o elemento. Siliwanag po yun. Tumaya na po ako sa Lotto 100 ticket. Pag ako po nanalo, brother, Andel, babalatuhan kita ng 10. Natawa talaga ako sa sinabi ni Christian, ni King of the Heaven. Babalatuhan mo ako ng 10,000 pesos. Aba, salamat. Haring naway, sana'y manalo ka at gamitin mo itong perang ito para sa iyong pamilya at magbigay ka para doon sa tahanan ng Panginoon Kristo at gamitin mo ito sa kabutihan. Yun lang. Hangad kung manalo ka. Yun lang. Pero kung sakaling manalo ka, may 10,000 ako, ang gagawin ko dyan ipapayos ko yung altar. Pasisemento ko hanggang dyan, dyan sa may galil para yung mga pasyente unti-unti malalagyan ng mga bubong pag nakasemento na madali na ipattern. Salamat. Ako po, nakakaramdam po ako ng may naglalakad po sa amoy malansa. Pag nakakaramdam po kayo ng amoy malansa at saka na parang may naglalakad, may mga body spirit po sa tabi nyo at lumalakas ang sense nyo. Parang nag-imagine lang po kayo yun pero minsan nangyayari po talaga yun. Lloyd. Gan Lloyd. Apo Andy, magandang gabi po sa iyo at sa lahat po ng narito watching from Laguna. Mega shoutout dyan kay Lloyd. Brother, kwento ka naman sa pinakamalakas mong nakalaban. Yan best, mega shoutout tsaka dyan Lloyd. Pinakamalakas ko pong nakalaban, ang pinakamalakas kong unang nakalaban, demonyo si kamatayan. Pangalawa, naalala ko ang pinakamalakas kong kalaban, siyang pinuno ng mga ano ba tag nito? Ermitanyo. Basta ano siya bago dumating ng ermitanyo, pinaghalong mangkukulam, mambabarang, at may abilidad siya. Kaya niyang tumawag ng mga kapre, maligno, etc. Pati aswang kaya niyang tawagin. Pinakapinuno siya. Yun ang pangalawa kong kalaban. Yung ventilador, hindi ako mapaniwala talaga doon. Ngayon ay naging ceiling fan, pero ordinaryong ventilador lang yun. At yung bahay nayayanig talaga. Sobrang yanig. At nakaramdam ako ng takot yun. Kasi first time ko pala magamot. Yun ang pinagalitan ako ni Tandang Ermitanyo. Mabuti daw mayroon na akong gabay sa loob ng puso ko. Kung hindi, patay na sana ako. Nakaramdam talaga ako ng takot doon. Kasi yung ventilador naging ceiling fan. Tapos yung pasyente, yung bahay nila nagliliparan. Parang kala mo malaking ipo-ipo sa loob ng bahay. Tapos sa sobrang takot ko, tumawag sa Panginoon. So, naramdaman ko, yung boses ko parang naglumaki at naging matalas at maningning ito, nagbago, huminto yung hangin. At yung pangatlo kong kalaban na tatandaan ko, exorcist talaga. Wala pa talaga akong alam sa camera Pindot-pindot lang alam ko Pero nagtataka ko, yung mga cellphone nila, mamahalin, iPhone at saka yung isa pa. Basta yung magagandang cellphone. 5 sila kumuha. Yung tao maangat sa ere. Hindi naman sobrang taas, mga 1 feet lang inangat niya simula sa baba. Ay doon, nagataktak yung pawis ko, talagang mahirap paniwalaan. Yun ang pinaka
huli ko na kalaban at saka yung kauna-una kong video, hindi yung tatlong babaeng sinapian ng demonyo na apo ni Apo Beng. Hindi yon. Meron ako nakalaban na sa isang katawan ng tao, isang demonyo, isang ligaw na kaluluwang silais siya, tapos isang babae. Ay, tama, at saka apat pala sila, pero kaluluwa pares dalawa, isang babae, isang bakla, silais, at saka isang demonyo. Dahil yung bahay nila ay maraming puno. Sabi sa akin ng demonyo, pero wala pa rin ako kuha ng video yun. Kasi hindi pa ako nagbibideo yun eh. Sabi niya sa akin, naalala ko, yun ang tandang-tanda kung hindi ko makakalimutan pag makalabang ka ng gano'n. Sasabihin ng demonyo, instrumento ka lang ng Diyos mo, pero nakakatakot ang boses niya. Papatayin kita, pero unahin ko munang patayin ang katawan ng taong ito para makaramdam ka ng takot. Wala kang kwenta, sinabi niya sa akin. Pero babae yung pasyente ko, pero boss niya, lalaking demonyo. Pero inamin ko, nakaramdam ako ng takot doon. Kasi yung boses niya parang panakot sa puso ko eh. Tapos ang ginawa ko, tumawag ako sa Panginoon Kristo. Meron kasing binigay sa akin ng Diyos para makadetect ako ng ganong kablis sa pamamagitan ng isipan ko. Tinawag ko siya ng bukal sa puso ko. Tapos bigla na lang umilaw ang puso ko na parang lumakas ang aking presensya at ginamit kong sandata at tinuon ko lahat ng sense at kapangyarihan ko sa kanang kamay ko. Bigla lang tinit. Ayun, hinawakan ko siya. Natigok siya. Tapos yung patay, ang sabi niya sa akin, yung silais, doon ako natawa, yung nawala yung takot ko sa, yung nakaramdam ako ng konting takot. Doon ako natawa. Na sinabi nila sa akin, yung nasa loob ng katawan mo ay gwapo. Iniisip ko sino yung gwapo. Yung pala si Angelito, doon ko nakilala si Angelito, pati si Rafael. Yun. Gwapo daw si Angelito. Sabi nila gwapo daw yung anghel ko, nasa kanal. Kaya doon nagsalita si Angelito na marami nagsabi ng mga anghel ko talagang gwapo si Angelito. Pero mas gwapo si Rafael kasi siya ay isang Kastila. Doon ko nakilala si Angelito. Yun. Tsaka marami pa. Marami pa akong nakalaban na hindi pa ako nagbibideo dati. Yung video ko nga na umangat sa ere, baka ako lang naka-upload ang video nyon. Wala pang nakakagawa. Dahil minsan tumingin ako sa mga magagaling na mga manggagamot. Wala pa ako nakitang umangat sa ere. Pero kaya ko yung patunayan. At marami magpapatunay yun. Umangat talaga siya sa ere. Dito. Yan. Marami pang nangyari sa akin. Basta maraming ginawang himalaan pong Nazareno. Pag baguhan ka pa ng magamot, siyempre makakaramdam ka talaga ng takot. Siyempre, first time mo marinig yung boses ng babae, maging boses lalaki at nakakagaling sa ilalim ng lupa eh. Nagsasalita siya. At tinakot pa ako ng demonyo, papatay niya daw ako. Tapos yung nakalaban na naman ako ng demonyo, yung asawa niya nagtitinda ng tinapay, gusto mo patayin ko ang babaeng ito at dalhin ko siya sa dilim. Hindi na ako takot doon kasi nasanay na ako eh. Sige, dalhin mo. Pero bago mo siya madala, tigok ka rin. Oh. Yun. So, umpisa lang naman matatakot kayo. Siyempre, nakakatakot yun. Marami pa akong ibang kalaban. Pero kung aswang, totoo, nakakita na ako ng aswang. Sa Maynila, dito sa Pampanga, 3 beses na ako nakakita ng aswang. Tao talaga siya. Pero, ang katawan lupa niya, katulad ko tao, tapos aswang nasa loob na naninirahan. Talagang aswang siya, ewan ko kung anong kinakain niya. 3 beses na ako nakakita niyan doon sa Ligaya, yung pinakamaraming sementeryo doon. Unang punta ko rito, tsaka sa Maynila, maraming beses na ako nakakita. At maraming beses na ako nakakakita ng taong demonyo. Nakakita na nga akong taong duwende, tao talaga na ganyang duwende. Una, hindi ako papaniwala. Pati nakakita na rin ako ng mga kasing laki ng kalabaw. Alam niyo naman yung kalabaw, diba, maitim. Pero yung mata niya namumula. Pero pag tumayo siya, matangkad. Sa puno ng kamatsili. Tawag dito yun sa Pampanga, kamatsili. Yun. Yung maraming tinik. Yung tinitira ng mga, yung tuko. Yan. Marami. Marami na ako nakita. Kaya nasanay na yung mata ko. Yan. Nasagot ko na po sa inyo yung nagtanong sa akin kung ano bang pinakamalakas kong nakalaban. Yun. Malalakas. Pero ang pinaka
Hirap na hirap akong talunin dati. Bagay baguhan pa lang yon. Yung taga Samar na mangkukulam na tumatawag ng demonyo na muntik akong mawala ng malay. Yun ang sinasabi ko minsan pag bagito manggagamot. Napakahirap po talaga yun. Lalo kung ang gabay lang nito, wala akong sinasabing ganito ha, baka mayroong magalit at makapano nito. Ang gabay mo ay mga diwata, mga kapre, maligno, hindi yan ubra. Hindi yan sila ubra. Kailangan maging gabay mo ang Diyos una, pangalawa ang guardian angel niya na ipinagkaloob sa'yo, ikatatlo ang guardian angel mo, at yung mga bato mo sa puso para maging shield ka, tapos ang mga gabay mo mga cherubim. At mayroon ka pang gabay na ibibigay ng Diyos na galing sa banahaw, sa inapakan ni Jesus, kasi doon rin lahat galing sinaunang mga manggagamot na sumunod ako sa kanila. Sabi nila ha, bagay totoo yun, nakalagay sa talaan ko yun. Pangalawa doon sa mahal na ina, na mutya siya galing sa mahal na ina. Yun ay sila magnetiko. Kada 10 taon, 1 taon lang ang tinatanda nila. Kung napunta sila sa akin, 7 taon pa lang sila. 5 years pa, hindi 7 taon. Basta kada 10 taon, 1 taon lang tinatanda nila. Yan. Kasi yun, pag yun ang nakalaban nyo, maniwala kayo sa akin. Sasakalin niya kayo. Akong ginawa sa akin yun, inipitan ako ng mahabang ahas sa katawan. Tapos tinusok yung 2 paa ko. Talagang napasigaw ako. Pero walang nakakakita. Pero talagang sumigaw ako sa sobrang sakit. Tapos, tinalian at sinakal ako rito. Doon ako muntik mawala ng malay. Para kung tinadya ka ng kalabaw o kabayo sa sikmura ko. Pero inipit yung ahas. Nakita ko yung ahas gumulong sa katawan ko. At yung huli, bago ko mawala ng malay, naggagamot ako nyon. Sinabi ko, Panginoon, tulungan mo ko. Tinawag ko si Jesus Cristo at saka si Jesus. Biglang may lumiwanag sa katawan ko, sa puso ko. Biglang naluso yung ahas na pumupulupot sa katawan ko. Kaya minsan yung ibang manggagamot, nakwento na to sa akin ni Tandang Ermitanyo, namamatay sila. Lahat ng sakit na galing sa mga magagaling na mangkukulam at mambabarang na may halo at may subo, unti-unti sila nang hina at tumatanda kanilang mga muka. Tapos pangalawa, yung mga anak na manggagamot ay minsan napobigyan ng protection, minsan yung asawa niya namamatay o kaya kapatid niya. Yun ang katotohanan. Marami kasing gusto matuto maggamot, pero once na pinadalahan ka ni Satanas na kalaban, humanda ka. Matutulog ka maghapon para kang tumakbo dito Pampanga to Maynila, back and forth, na walang tubig. Ay, 3 araw ka talagang matutulog. Pagod na pagod ang katawan mo. Ako nga, 1 buwan akong tulog eh. Halos pumayat ako eh. Maraming tumusok sa paa ko, tapos nabali nila yung katawan ko, parang, alam mo, binabaray ng likuran ko. Nabugbog ako sa, hindi ko maintindihan, binugbog nila ako sa spiritual. Yun ang pinaka, kauna-unahan kong paggagamot na hindi ko makalimutan. Yan ang muntik akong mamatay dahil sa katigasan ng ulo ko. Kaya marami. Kaya para maging malakas ang sandata nyo, kaya sinabi sa akin ng aking ama nito sa langit bago niya ako pinadala sa Pampanga at para ihanda na sa laban sa mga espiritual. Dapat maging kalmado ka. Dapat lagi kang tumatawag sa akin. At huwag kang makakalimot na pumasok sa aking tahanan at babasbasan kita. At huwag ka rin makakalimot na manalangin. Pero wala siyang sinabi sa akin, araw-araw akong pumasok ng simbahan, hindi niya sinabi. Basta sinabi niya lang sa akin yun lang. Pangalawa, sinabi niya rin sa akin, huwag daw ako makakalimot sa panalangin. Yun lang sinabi niya, pero hindi niya rin sinabi, araw-araw ka magdasal. Wala siya sinabi. Sinusunod ko lang yung nasa talaan ko. Kasi kung araw-araw ka naman nagdarasal at mabilis ka magdasal, wala rin kwenta. Kailangan bukal po sa puso nyo. Ganun po ang panalangin. Kailangan nararamdaman nyo. Alam nyo po ba sa paggagamot, sinasabi ko naman po lahat ng mga sikreto na binibigay sa akin ng Diyos dahil yun naman talagang katotohanan. Sinasabi niya, pag ikaw ay nagamot, mararamdaman mo may umaalis na kapangyarihan sa puso mo at doon pumupunta sa pasyente mo. Tapos, nararamdaman mo pag umahawak ka ng santo o kaya nasa loob ka ng simbahan kay anuman reliyon, kung wala naman santo, talagang meron naman kasing krus na walang imahe, mararamdaman mo na parang buhay. At nararamdaman ng aura mo na buhay, lalo kung ikaw ay nakataas at umiiyak ka, nanalangin ka, umaawit ka, kaya anuman reliyon, meron ganun talaga eh.
may born again na kumakanta, mararamdaman mo yung presensya ng Diyos na umaabot, pumapasok sa puso mo. Pag naramdaman mo yon, malalaman mo na gagaling agad yung pasyente. Kahit mababaw ang kanyang pananalig at pananampalataya, ipinagkakalob to ng Diyos sa kanya dahil hirap na siya. Tapos dun nalalakas ang kanyang pananalig at pananampalataya dahil umiiyak siya gabi-gabi. Pwede yun mangyari. Pwede naman yung tao sobrang matindi ang pananampalataya, gumagaling sila dahil sa kanilang paniniwala. Minsan, naramdaman ko ang pasyente ko na kulang at mababaw ang kanyang pananampalataya, pero ang kanyang asawa o kaya ang mga anak niya ay matindi ang paniniwala. Binibigyan ng himala. Tapos doon na siya naniniwala, katulad ni Salazar. Yung mga anak niya, lalaki yung mga anak niya, umiiyak at ayaw pa nila mamatay ang tatay nila. Kita mo ngayon, matibay ang tatay niya kahit doon sa Bukirin kasi marami silang gulay. Minsan nagte-text sa akin yung anak niya lalaki na, "Kuya, Andy, si papa namin mas malakas pa sa kalabaw kaysa sa dati. Ang laki ang pinagbago." Dahil hirap na siya. Binibigyan pa rin ng pagkakataon ng Diyos. Ganyan tayo kamahal ng Panginoon Kristo. Lalo kung tayo ay nananalig sa Kanya at hindi tayo nagtatanim ng galit sa Kanya, hindi niya ito pahintulutan. Paniwalaan niyo ako. Yun ang sinabi sa akin ng aking ama. Kailanman daw ay hindi niya kayo iniwan. At kailanman daw ay hindi niya tayo iniwan. Nasa puso lang daw natin siya. Ayaw lang daw natin tumawag at manalangin sa Kanya. Nagdarasal nga daw tayo, mabilis pa yung buka ng bibig natin sa pagkain. Kaysa manalangin na 2 minuto, 3 minuto lang. Para ka lang naman isang commercial lang naman sa TV at mananalangin ka lang. Kung 2 commercial lang. Ganun ang panagdarasal. Kailangan, hindi naman sinabi sa akin ng Panginoon Kristo na araw-araw kang sa aking tahanan. Ang sinabi niya lang, wag lang daw ako makakalimot. Na sa akin, kung 2 linggo, 1 buwan ako magsimba, walang problema yun. Kasi ang sinabi sa akin ng Diyos, wag lang daw ako nakakalimot. Wala siyang sinabi sa akin na linggo-linggo ako magsimba. Pero nasanayan ko na kasi yun daw ang magiging sandata ko. Kaya utak yun, pinasok ko na sa puso ko. Pero hindi ko sinasabing lagi akong perfecto nagsisimba na linggo. Minsan kasi bumabagyo, hindi na ako nagsisimba. Kasi nasanay na ako ng umaga nagsisimba, madaling araw. Ayaw ko ng tanghali, ayaw ko yung second mass. Gusto ko first mass. Yan. Ganyan. Nasa tao pa rin yun. At nasa tao pa rin ang tumatawag sa Diyos. Basta sinabi ko sa inyo sa 14 dito, sa Sabado, maghihiling water na ako kaso may kasamang panalangin. Inutusan na ako ng Pong Nazareno at itinuro niya na sa akin kung anong dasal ang gagamitin para tubalab. Magsisibo na tayo bago inumin ng tubig at kalahati at ilagay sa tubig. Yung kalahati ay inumin. Pwedeng pampaligo, pwedeng pampainom, papainumin sa mga may usog, ulam, barang, bati, mga ganyan. Minsan gumaling yung pasyente ko ng taga Samar. Pasok pala ng Samar. Gumaling siya, may bukol sila sa kilikili. Isang beses ko lang daw sila pinalanginan, nakiusap. Tapos, nawala na daw yung bukol niya sa kilikili at pumutok daw. At ganun din daw sa kanyang asawa. Pero hindi ko nasasabihin kasi pag nagagamot ako sa online, wala naman akong cellphone na isa para meron akong ganyan eh. Isa lang yan. Wala akong kinokopyang ganyan para nakikita nyo. Gusto ko yung time team kami na nalangin pag online. Pag ganyan. Marami. Kaya tinanong ko sa Panginoon Kristo kung ito'y kagustuhan mo para sa inyong mga anak, katulad ko na binigyan nyo ng himala, kayong masunod hindi ako. Namaya magdasal nga ako sa online. Tapos hindi naman pala nagkakaroon ng visa. Sasakit o mapapahiya. Mapapahiya ako. At pangalawa, unang-una, ayaw ko mapahiya kayo Panginoon Kristo para sa akin. Gusto ko, kahit doon sa online, magbigay kayo ng himala. Kasi kayo ang Panginoon namin. Alam naman, unahin magdesisyon ako kung hindi mo naman lalangisan ng aking bibig. At huhudyatan ng aking mga salita simula doon sa cellphone. Ang hirap po yatang bigyan ng power yung tubig doon sa online. Kaya sinabi niya, ibinigay ko sa yung hudyat, ay yan ang babasahin mo, yan ang gagamitin mo. Para ako nang bahala sa kanila at sabihin mo lang ang dapat kong sabihin. Hindi lang, basta lang daw pumikit, itapat lang yung tubig at manalangin. Para na rin daw kayong kumakain ng katawan niya ng otsa. Yung tubig niya. Yun na rin ang tubig at dugo niya. Na parang bibigyan ng bis at liwanag at kapayapaan.
Pag nakakaramdam kayo ng kilabot at takot, huwag niyong pansinin. Dahil ayaw ni Satanas na marinig sa tenga nyo ang salita ng Diyos. Tapos magsisi, isuko muna kahit kanino ka may galit. Para ka rin pumapasok sa tahanan ng Diyos. Ipagpag nyo muna yung paa nyo bago kayo pumasok sa tahanan ng Diyos. Yan. Para pag uwi nyo ng bahay, may dala kayong swerte. Pwede nyo rin gamitin blessing yung sa loob ng bahay nyo. Para po yung sa mga tao na binigyan ng, para bigyan ng magandang liwanag at kapayapaan ng kanilang tahanan at matatakot din po yung mga demonyo doon. Yan, kaya nagpapasalamat ako dyan sa ibang bansa nagbigay kay Jason Africano. Mega shoutout dyan. Ako, brother, kwento nyo naman po ang pinakamalakas ng kalaban. Good evening po, Young Best. Good evening din po. At bantay po yung sa kamusta na po pag-i-insenso nyo yung nakita pong diwending puti? Bantay po yung sa bahay nila yung diwending puti. Kaya maswerte po yun, yung Tagalubaw, yung nananahi po siya ng mga lagyanan ng pera, yung mga coins. Ay sinuswerte naman po sila. Hindi ko naman po pwede silang palayasin. Kasi hindi naman po nananakit yun. Yun po ay, doon na po talaga nakatira. Kuya po bang pinakakaibigan na kakaiba ng kulam sa barang? Ang pinakaiba po sa kulam, isa-isa ko lang kayo sasagutin ha. Mega shoutout muna kay Antonio Binigno. Ito, nasagot ko na yung kay Ambes TV. Ito naman sasagutin ko kay Ya. Kung pinagkaiba ng mangkukulam mambabarang. Ang mambabarang ay gumagamit sila ng mga kakaibang likwido, orasyon, black magic, mga insekto, ganyan. Pero may mangkukulam na 4 na subo, kaya niyang gumamit ng ganon. Malaki ang advantage ng mambabarang kaysa sa mangkukulam. Kasi ang mambabarang, sinanla niya na ang espiritu niya sa demonyo. Siyempre, alam niyo naman siguro yung lupa, maraming uod, maraming mga bulate, at maraming mga tiyanak na kung ano-ano. Yan. Pero kung ang mangkukulam ay sinanla niya na sa demonyo, magkakaroon na rin siya ng antas na katulad ng barang. Malaking advantage kasi ang kulam nananalangin lang sa kadiliman at nagdarasal. Gumagamit ng manika. Pero gumagamit din ng manika yung mambabarang. Pero ibang advantage nila talaga. Sobrang laki. Ang kanilang kapangyarihan ay 1 plus 3. Parang grade 1 yung mangkukulam, kahit may subo pa to. Ang mambabarang, nasa grade 6 na. Ang babarang ay may subo yan sila. Hindi yan sila magiging mambabarang kung wala silang subo. At wala silang talaan at mga salitang librong kadiliman. Imposible yon kasi marami na ako nakalaban dyan. At magaling sila magdasal sa mga kandilang itim, lalo sa mga iba-ibang kulay. The best sila dyan sa mga mambabarang. At kaya nilang malaman kung anong posisyon mo, kung anong nagawa mo kasalanan, at kaya nilang gawin ito. Kaya delikado yon. Basta't yung mambabarang talaga na totoong mambabarang. At kaya niyang, kahit sa titigan lang, kaya kanyang pasukahin. Napakalakas ang mga usog nila. Yan ang mga mambabarang. At may mga subo yan. May mga Latin yan. Hindi lang subo niyan itim. Yung mangkukula may subo mga itim. 3 hanggang 4 hanggang 5. Pero yung mambabarang may subo yan na kulay pula, itim at puti. Yung puti yun ay kakaiba. Madilaw-dilaw na pagkaputi yun. May subo yan mga mambabarang. Hindi yan karaniwan. At kaya kanyang basahin. Malaking advantage nila. Kaya yung napapanood yung mambabarang, sinabi niya mambabarang, pwede naman sabihin na mangkukulam, mambabarang siya. Para sa paningin niya. Kasi ang mambabarang, alam niya. Pag ang mambabarang, ang mangkukulam ay may subo, 2 pataas hanggang ganun din yung mambabarang, ay automatic naman taga may subo na yan. Kasi matinding pinag-aralan yan. Alam ng mambabarang o mangkukulam na may subo na kayo ay pupunta sa mga manggagamot. Naririnig niya, kasi siya nga nagkulam naririnig niya yung mga pamilya na dadalhin to sa manggagamot. Tapos sasabihin, kunyari, dadalhin ko to kay ganito. Panoorin mo. Nakikita niya yung mata ng pasyente. Kunyari, ako may sakit.
punta tayo dyan. Tapos kinabukasan pupunta tayo, bigla ako magkakaroon ng sama ng pakiramdam. Pero kung nakita naman babarang sa cellphone, ang manggagamot nito ay napakalakas. Kumanda ka. Pagkatapos mo panoorin yung manggagamot nyo, bibigyan kanya ng matinding sakit. Kaya minsan, mapapayo ko lang pala, nakalimutan ko pala to. Totoo talaga. Wala tong halumbira. Pag meron kayong pasyente, nadadalhin to sa mga mahusay na manggagamot na marunong sa mga may experience na ganyan. Huwag nyo sasabihin, lalo sa pamilya nyo. Naririnig ng mga mambabarang yun. Naririnig ng sense nila. Yun ang sinasabi ko sa kanyo na mayroon silang subo. Nadidetect niya. Nadidetect niya rin yung mga sinasabi ng manggagamot pag ginagamot na yung pasyente. Mahina itong manggagamot nito. Lalo kung sinasabi nyo may gabay sila mga diwata, kapre, maligno. Wala sa kanila yun. Sisiw lang. Ibig sabihin, yung mga mambabarang yung gumagamit din sila ng mga ganong mahika. Alam na alam nila yung taktikang ganon. Pero pag ang manggagamot ay puro puno ng kaputian at walaw halatian at may subo yung manggagamot na kulay puti, hindi maririnig. Kahit kasi pag nakahawak yung manggagamot doon sa kamay ng pasyente, sarado na yun. Automatic sinasarado ng Diyos yun. Kahit hindi mo na utusan ng mga anghel ng Panginoon Kristo, bago pa lang tumungtong yun sa bahay mo, alam niya na. At pag may subo yun, malalaman mo yung mangkukulam at mambabarang may subo na yun ay naiirita sa manggagamot. Hindi siya papasok. Pangalawa, papasok siya, nakakapasok, pero naiinitan siya sa katawan mo kahit mga kasing haba ng jeep na shaman o yung sampuan ng jeep. Ganun. Naiirita siya. Kasi naalala nyo yung pasyente kong 50K na binayad na mangkukulam na malapit niyang kilis at tugigaraw, lagpas pa sa kanila. Kaya hindi ko mapakita yung mukha niya dahil confidential yun, dahil hindi yung karaniwan nagtatrabaho sa gobyerno. Yun. Naiirita yun sa akin. Labas-pasok siya sa gig namin at ayaw niyang tumitig sa akin. Yung hinawakan ko siya, alam ko na may sapi siya sa tingin ko pala. Diba, ang sabi ng mangkukulam, 4 ang subo niya. Ganon. Lalo kung mambabarang. Yung dati nga may ginamot nga ako ng babae na sinapian ng 4 na maitim na lalaki. Ano sabi niya sa akin? Yung pagpasok ko sa tahanan nila, bakit ka nandito? Pinadala ako ng aking ama. Bakit, sino ka ba? Papatayin ko muna silang lahat, sabi niya. Pero kung iisipin mo, may kling-kling yung babae, pero wala siyang kling-kling. Teacher siya. Dahil nagputol sila ng puno. Mga engkanto yon. 4 na engkanto, binitbit yung spirit niya. Nasagot ko na po yan, yung anong kakaiba ng mambabarang. Kay Lloyd naman, nag-YouTube na po ba kayo noon? Hindi pa nga ako nag-YouTube niyan. Kailan lang naman ako nag-YouTube? Bago pandemic. Bago mag-pandemic, nag-YouTube ako niyon. Norma Baluyot. Apo Andy, pagbigin po, kini always ka po. Maraming salamat kung araw-araw po kayo nanonood sa video ko. God bless po. Meron po ako sa healing water sa araw ng Sabado, ting Sabado po yung panalangin at healing water po sa Tatak Albularyo Facebook page ko po. Parang ranking din po ba yung nag-guide mo yun, binabanggit niyo po yung kasi po yung video nyo kung may buto at may sungay. Marami na po kasi akong video Lloyd mahigit 500 na, 500 plus na yata, mag 600 na. Magandang gabi po, Apo Andy, at God bless po sa inyong lahat. Maraming gabi din, Antonio Benigno. Ingat kayo mag-asawa, behave ha, lagi magbigayan. Sayang swerte ha, ulitin ko. Punta ka na lang dito sa bahay. Yun lang po, nasabi ko na po yun. Kung gusto niyo pa magtanong, basta't kaya ko lang. Basta't napakahirap po talaga ng ibang mangkukulam. Lalo na may subo. Akala niyo po ba yung totoong mangkukulam? Yung talagang totoo po mangkukulam ha? Hindi po hindi po siya yung nag-practice sa dasal sa online, ganyan-ganyan. Yung talagang mangkukulam, lahi ng ninuno niya. Maniwala kayo sa akin, madidetect niya po. Salamat po ako sa inyo. Salamat din.
Madidetect niya na pupunta yung pasyente sa manggagamot. Naririnig niya po yun. Yun po ang sinasabing telekinetic power. Kahit yung ibang manggagamot may telekinetic power, may third eye. Kahit may third eye ka, kung wala ka naman telekinetic power o sense, hindi rin obra yun. Kailangan mahanap mo kung saan siya dumadaloy, sa hangin ba, sa lupa ba. Kailangan mapag-aralan po yun kung kaano siya gagalaw. Kasi, alam niyo naman, hindi aatake ng harap-harapan yun. Pwede ka sa tagiliran niya gawin, pwede ka sa likuran. At nakakaramdam ka ng kakaiba. Kailangan kahit gabi ay ikaw ay lumiliwanag. Parang liwanag ng umaga. Kaya kaya niyo po bang talunin po ng demonyo ang mangkukulam? Kuya, kaya pa bang talunin po ng demonyo yung mangkukulam? Siyempre, di ba sinasabi ko nga po sa inyo, yung mga mangkukulam, wala po yan kwenta, tao pa rin sila. Hawak pa rin sila ng Panginoon Kristo. Ang demonyo, yan po ang pinakamabigat na kalaban ng mga manggagamot. Yung ermitanyo, pinakamabigat pong kalaban yan. Devil nga po yan eh. Alam nyo ba yung devil? Siguro naman, panood nyo naman si Lucifer na lumalaban sa Panginoon Kristo. Sila po yun. Sila po yung mga anghel na nahikayat ni Lucifer papunta at magwelga sa Panginoon Kristo o gibain at gusto niya maging hari. Yung mga mangkukulam, dyan, kumuha lang ng kapangyarihan niya sa demonyo, binigyan lang ng demonyo ang mangkukulam. Walang kwenta. Kaya nga sabi ko sa pag ang mangkukulam ay pabalik-balik at pabalik-balik sa pasyente, hindi na po siya kinukulam. Devil na po yan, process na po yan. Ang demonyo, 1,000 boses kaya niya gawin. Depende pa yun sa kakayahan ng isang demonyo. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, sa umpisa lang naman kayo matatakot. Pero pag nasanay na kayo, yung mga makukulam, ako nga minsan sinasabi ko na sa pasyente ko, mas maganda pa nga kinulam kahit buto ba kalansay ka pa, basta 10 taon ka hindi nakalakad yan, lalakad ka eh, kaysa sa devil. Kasi ang devil, kung ano itsura niya, bakit akala nyo ba ang demonyo? Ang demonyo kaya niya mag-itsura ng tao. Walang problema yan, kaya ang spirit yan eh. Pero, kung papakitaan ka ng totoong mukha ng demonyo, ay makikita mo, ang kamay niya hindi naman ganito. Kung kamay niya nakaganyan, di papasok siya sa loob ng katawan ng tao, ay magiging ganun din kamay mo. Kung marami siyang sakit at marami siyang daladalang mga uhod, ang kamay mo magiging ganun din. Yan ang pinapaliwanag ko. Demonyo, pag sanay ka lumaban sa mga exorcist devil, baliwala na sa mga makukulam kahit may subo pa sila. Kasi, kahit anong laking panggawin nila, galing din yun sa demonyo. Pag ang demonyo ang kalaban ko, hindi ako nakikipagkwentuhan at nakikipag-usap. Kasi, sila ay devil. Yun ang sinabi ng aking mga guardian angel. Hindi ka pwede makipag-usap pag nagpakilala siya ng demonyo. Dahil, yan ay mapangling lang. Hindi sila karaniwan. Yung mga mangkukulam, tao lang yan. Kahit sinanlapan nila ang kaluluwa nila sa demonyo, hawak pa rin sila ng Diyos at may katawan lupa pa rin sila. At yung may nagtatanong naman, ano po ba yung ermitanyo? Yung mga ermitanyo ay mga mahabang balbas yun. Sa bundok lang po sila nakatira. Wala po silang ginagawa kundi manalangin at makilaban sa mga engkanto, maligno, etc. etc. Aswang, kahit ganon. Yun po yung mga ermitanyo. Pinakamataas na pong class A yun na manggagamot ng mga ermitanyo. Sumunod sa pinakamataas na pong kapangyarihan, ermitanyo. Ang sumunod sa ermitanyo, pinakamalakas, templo. May tawag po sa isang manggagamot na templo. Hindi pa yun alam ng ibang manggagamot, ewan ko lang sa iba. Pero mga sinaunang manggagamot, alam po nila ang templo. Yung templo po ay hindi niyo po pwede basta-basta masasaktan yun. Spirit po yun. Nabubuhay po sila sa panalangin. At kaya nilang basahin ang galaw ng tao sa titig lang. Pulsuhan ka nga yun, alam niya lahat ng sakit mo sa katawan at sinisikreto mo. Wala naman sa panahon ngayon nabubuhay na templo. Pinakamataas na antas na manggagamot sa buong mundo. Sa buong mundo, ang templo. Kaya ko nalaman yung kay ermitanyo at nalaman ko rin yung kay Ella. Si Ella ay nagsabi, may pinakataas pa manggagamot ay templo. Doon mo makakausap ang pawang katotohanan. Kaya siya tinawag templo, kahit namamatay o na may taong nawawala sa lupa, pwede mong itanong sa kanya.
malalaman niya kung buhay pa to o patay o nagtatago lang to. Oo. Hindi yung katulad ng iba napapanood nyo yung nagbabara-bara ha. Wala pa yun. Papasok yung spirit doon sa kanyang katawan lupa. Tawag po doon, makikita po kung buhay pa yung taong pinapahanap mo. Tawag po doon ay templo. Pinakamataas na antas po yun. Hindi po yung pwede magsinungaling. At malalaman niya din kung ilan din ang anak mo pag ikaw ay nag-asawa. Dahil nakausap ko na po yung ganung tao. At nag-iisa lang po yung sa mundo ngayon. At ngayon ay nasa langit na po siya. Bago ko siya nakilala, yun po yung tinatawag. Pinakamataas, wala na pong tataas doon. Para po yun, ang tawag sa mga unang panahon doon, sila po yung mensahero ng Panginoon Kristo. Templo, mensahero ng Panginoon Kristo. Pag hindi mo inutos ang utos ng Diyos, ay may mangyayaring hindi maganda sa iyo. Sila po yung mensahero, nakakakunik po sila. Kaya yung taong nawawala, kaya nilang mahanap at sasabihin nila buhay, nasa ganitong lugar. Ipagtanong mo at makikita mo siya. Pinakamataas po yun, mensahero. Pinakamataas yung templo. Ewan ko lang sa ibang manggagamot kung alam po nila yung templo. Una, hindi ako naniniwala doon. Kaya ko nalaman yung templo pinakamataas. Dahil una niya akong nakilala, hindi ko siya kilala. Ni pangalan ko, hindi niya alam. Pero yung hinawakan niya ako at tinawag niyang spirit ko, may umalis sa katawan lupa ko, nalaman niya ko, pangalan ko, kailan ako pinanganak, ginulpi ako ng stepfather ko, ganyan. At nalaman niya lahat ng sakit ko. At sinabi niya, hindi ka karaniwang tao. Meron kang taglay na kakayahan, kapangyarihan. Pinili at tinakda ka ng Diyos. Pinakamataas na antas po yun. Mas magaling pa yun sa mga ermitanyo. Basta tawag sa kanya templo. Nakakausap. Nakikita niyang hinaharap. Yun po yun. Mensahero ng Panginoon Kristo yun. Ewan ko lang sa ibang manggagamot kung alam po nila yun. Alicia Ponte. Candy, paano po nalalaman kung ang isang tao ay makukulam? Ano po ba ang sign? Kasi minsan po dami po nilang sinusot na kwintas at mataas ang mata, matalas ang mga mata na kung makatingin. Sagutin ko muna po ito, tapos ko na po kayong sagutin kay unahin ko muna to si Alice Puente. Teka lang muna po, si Lloyd muna po pala nauna sa inyo. Apo Andy, pwede po pang share sa amin mula sa pinakaminang hanggang sa pinakamalakas ang power ng mga elemento? Sige. Isusulat, titingnan ko sa talahan ko. Susunod. Sagutin ko na to muna si Alicia Puente ha. Candy, paano po ba kung ang isang tao ay makukulam at ponsign? Minsan po ang dami nilang suot na kwintas at matalas ang mga mata nila kung makatitig. Madali lang po yon. Bakit? Yung mga manggagamot, marunong din po yung mangulam eh. Alam niyo po, yung mga mangkukulam, ang mga mata nila ay kakaiba sa mata namin. Ewan ko lang sa normal na mata. Kasi yung abnormal pa lang ako, yung normal pa lang yung mata ko, hindi ko po sila nakikita. Kahit yung tao nga sa divisory, dami-dami. Yung binigyan mo ako ng third eye ng Panginoon Kristo at luminaw mga mata ko, doon ko sila napag-aralan. Ang amoy nila ay kakaiba. Basta kakaiba po talaga. Araw-araw naman siguro sila naligo, pero kakaiba po. Yung mata po nila ay kakaiba. Yung ito po nilang puti natin, ay itong sa gilid ng mata natin ay kakaiba sa kanila. Minsan parang itim-itim yan. Minsan naman kala mo may sore eyes sila. Yan, may sinyalis po sila mga makukulam. Tapos yung mga makukulam po, nagsusot din po yan sila ng mga pananggala. Nagsusot din po yan ng bala. Nagsusot din po yan ng kung ano-anong mutya. Pero sila ay marunong mangulam at magdasal. Yan po yan. Minsan nagsusot sila. Okay lang po yung rosaryo kasi yun minsan pinabili naman sa akin ng Panginoon Kristo yung rosaryo, yung mga medalyon na nasa tao na lang po yun. Meron pong ganon. Kasi mahirap po talaga itong sinasabi ko eh. Pero ito'y totoo. Marami pong mga matang kakaba. Sa kilos at galaw nila sa pambihirang binagkalob sa akin ng Panginoon Kristo, nadidetect ko po sila. Nalalaman ko na meron silang angkin na kakayahan maggamot pero marunong din sila mangukulam. Kaya nga po nalalaman po ng iba,
Kasi marami na akong nakilala manggagamot. Ang tingin nila sa akin ay bata lang at walang alam sa kapangyarihan. Pero hindi nila nararamdaman na sila ay nadidetect ko. Minsan kasi may nagtanong po sa akin yan kung ano daw ang kakayahan ko. Kasi hindi niya naman alam na manggagamot ko. Sinabi ng kasama ko na manggagamot yan. Ngayon, tinanong niya ako paulit-ulit, sinabi ko naman ng totoo, marunong siya maggamot pero marunong siya manakit. Sinagot niya agad ako dahil minsan daw yung mga pasyente at inuutusan daw siya ng binabayaran daw siya. Sinagot ko naman siya, wala kang karapatan na pangunahan ng aking ama dahil yan ay galing sa kadiliman. Yan, may mga ganun po talaga. Marami po kasi senyalis na magkukulam sa isang tao. Marami siyang tanong, nagtatanong siya sa hindi mo naman siya kilala, hindi ka naman pupunta sa marami siyang kakaibang alam sa isang paggagamot. Kahit nga ako pumupunta ko sa ibang bahay at hindi nila alam na naggagamot ako, tinitingnan ko lang sila. Pero hindi ko sinasabi. Kasi ayoko pangunahan sila. Marami po talagang senyales Para sa akin, bilang alipin ng Diyos, marami akong natutunan. Kung sasabihin ko sa inyo lahat, hindi nyo basta mawawari kasi wala kayong angkin na kakayahan sa ordinaryong pagkatao na malalaman yung makukulam, lalo kung may subo ito. Kasi yung mga makukulam, alam nila kung mayroon kang angkin na kakayahan. Alam din nila kung anong ordinary kang tao at lakas. Kasi yung mga mata nila kakaiba talaga sa kanila. Tapos, ang itong mata nila rito, dito mataas minsan ang kilay. Tapos ito naman, kilay nila nakaganon. Yan, nakaganyan, mga magkukulam. Tapos yung kilay naman nila ganun, parang nakakatakot. Yan, parang nakakatakot. Tapos itong mga mata nila, akala mo galit na alam mo. Tapos yung mga mata nito, nangingitim. Yan. Yun lang po masasagot ko sa inyo kasi marami talaga At saka may dadagdag pa muna ako bago ko sagutin siya. Katulad po yung halimbawa, may pinapalayas ka ng masamang espiritu sa isang tao, babae man ito, lalaki, bata man ito, matanda. Ngayon, sabihin na marami siyang gabay, marami siyang elements, dati siya mangkukulang, manggagamot, at bumalik lahat sa kanyang sakit. Tapos mag-aalay ka sa kanya ng sigarilyo, manok, etc., mga alak, hindi po ubra yun. Tawag po dapat doon, dasalan po yung tubig, panalangin, painumin, paliguin, bigyan ng halamang gamot na pampaligo. Marami pong halamang gamot. Pwede po yung dahon ng mga kamyas, mangga, bayabas, guyabano, at banaba. Yan. Pwede po yun ipaligo sa kanya para malusaw at gagamitin yung tubig. Pero kung paduduguan mo yung tao ng manok, hindi po pwede po yun. Kasi hindi pwede magdugo ang isang tao ng manok at ilalagay doon yung mga spirit, ilalagay doon sa manok, tapos doon din papatayin. Hindi po pwede yun. Pwedeng papasukin ang espiritu masama o mga elemento doon sa manok, kay anumang kulay ito, tapos yung manok po yun, pwede po siyang sunugin o kaya insensuhan at itapon o pwede siyang patayin sa malayo at ilibing sa ilalim ng lupa. Yun, pwede po. Pero kung paduduguan yung tao, hindi po yung totoo. Bahay lang pinaduduguan. Yun. Yun lang po. Para sa akin lang yun, ha? Kay Abraham naman po tayo. Yun lang po masasagot ko sa inyo, Alicia Puente. Kuya Andy, nakalaban na din po ako ng tatlong may subo po Pero sabi ko, walang sakitan at kapayapaan ang pinaiiral ko po. Sinabi ko po at pinagbawagabag ko lang po siya. Kuya, hindi niya daw kaya yung nilalabas. Ano yon? Ulitin ko sinabi muli may nakalaban ka na may tatlong subo. Pero ang sinabi ko, walang sakitan at kapayapaan ang pinag-iiral ko. Sinabihan ko po at binabagabag ko lang po siya, kuya, at hindi niya daw kaya yung inilabas. Kung sinasabi niya para sa akin, kung hindi niya kayang inilalabas ng iyong salita at yung ginagamit mo sandata, ibig sabihin na dadaig mo ang kanyang lakas at kapangyarihan. Manatili ang kapayapaan at mahinahon. O pwede yun, Lee. Lloyd, may nasagot ko na sa iyo ang pangalawa, Lloyd. Yung kay Lloyd naman, ito, may mataas po ba sa demonyo at puntot o sungay?
Magandang tanong to ni Lee. Ay, ni Lloyd. Kung may mas mataas po bang sa demonyo at may buntot na sungay? Meron. Yung demonyo, marami pong demonyo. Para din po yung mga sundalo pulis. Parang barangay tanod, kagawad, chairman, parang ganun po. Tapos may pulis, may sundalo, may mayor, ganyan, may mga ganyan pong klase ng demonyo. Pero at may sungay, magkakaperes lang po yan, may buntot. Alam niyo po bang nakakatakot na demonyo? Yung mukhang aso, yung wolf. Class A, magsisimula tayo sa aso. Pangalawa, yung wolf na mukhang kala mo tigre, na may mga sungay. At saka po yung tao, di ba alam niyo pag nakadapa, parang tayo nagpupush siya pero nakaganyan. Pero yung paa natin nakabuka, nakaganyan. Para tayong naglalakad sa ganon. Yung ulo po natin, ibabaliktad natin. Yan. O kaya, maglakad ka ng ganon. Uso yung mga dati, yung mga bata, di ba naglalaro ng ganon. Yung ulo mo naman, ilapag mo sa ilalim. Tapos may sungay ka, may buntot ka doon, dalawa. Yun po yun. Yun ang mga matataas na kalaban na uri ng mga devil. Bakit ko po nakasabi? Dahil nakalaban na ako yun. At talagang sinabi na ng mga anghel ko at dumating si Rafael, si Angkarngel, kaya ako nga nakilala si Angkarngel yung may sibat. At saka si El at saka si Iya, si mga matataas na dasal na pumunta sila sa akin. Apronexit na nila yung katawan ko. Yan po yun. Yung parang mga, tapos yung ahas po, kakaibang ahas po yun. Hindi ordinaryong ahas yun. Yan po ang pinakamatataas. Yung demonyo, may mga class A pa yan. Pag ang demonyo po ay mayroong kakaiba po sa loob ng katawan ng tao at talagang mataas ang antas niya at nagsalita siya ng mga Latin. Yung mga Latin na hindi nyo pa naririnig, matataas na po ang uri nila. Talagang matitinding panalangin po ang labanan dyan. Bihira lang po pumasok sa tao yun. Hindi naman po yun, pero nangyayari po yun sa mga demon exorcist, yun po, yung pinakano. At kinakagat nila yung sarili nila, tapos yung kuko nila, pag tinamaan ka, kaya nilang wasakin o gasgasan. Yun po yun, pinakamatataas. Yung mga demonyo niyan, yung mga sungay-sungay lang yan, wala pa yan. Meron nga ako nakitang kasing laki nga, ba, kinukwento ko kanina, yung kalabaw, yung pumunta sa Kamatsali, pag tumayo, pulang-pulang mata, pero itim na itim, pero may sungay po siya. Pinalabo niya po nga yung paligid niya. Parang nilagyan niya ng mga, tagba nito, yung usok, para hindi ko siya makita kung saan siya papasok sa puno. Pero nakita ko pa rin siya. Kinabukasan, tinignan ko yung puno. Yun lang po. Nasagot ko na, Lloyd. Ito nang baliktad kili. Nag-stick kuya Grabe po daw ang sigaw niya kuya. At salamat naman po sa ating Diyos. Ama sa langit, gumaling na po ang pasyente ko at hindi na niya binalikan. O, kita mo, narinig niya na silihan, naggagamot siya. Hindi ko yung kilala. Yung stick na ginagamit niya, ay binili niya lang yan sa akin at binisbasa ng Diyos yan. Sabi ko sa yung stick, hindi ordinary yun. Akala nila nakaipit yun. Eksakto lang yung sa daliri ng paa. Kahit ipitin mo yung tao, masasaktan ka, pero hindi ganun ang lakas ang reaksyon. Makasasakit ka, para kang kinakagat ng langgam, pero kaya mo tiisin. Pero yung pag may sanib talagang isang tao, ay naku, maniwala kayo sa akin. Pag sinipsip niya yung para niyang binubutas ang buong espiritu ng nasa loob ng katawan. Yan ang sinasabi sa inyo. Kaya minsan gumagamit na lang ako ng papel Ang hindi ko pa nagagamit yung balahibo ng manok, nagamit ko na yan kahit puti, itim. Ang hindi ko pa nagagamit yung dahon. Baka sunod, wala nang reaksyon. Yung papel nga, sobrang nipis na yan Yun, tama naman ginagawa nila Hindi na babalik. Basta mga demon, mga subo, alam na nila yan. Yung mga mangkukulam na may subo, pag alam nila malakas yung manggagamot, hindi na yung babalik. Hindi naman tanga yan para magsaktan siya. Kayo, tanongin ko, yung mangkukulam, kinulam niya. Sinabi niyang malakas yung pinunta niya manggagamot, ayaw ko na. Mamamatay ako sa sakit, mamamatay ako sa Pilipit. Susubukan mo pa bang ulit pumasok? Hindi na. Kaya yung iba na babalikan, yun po yung mga exorcist na demonyo na po yun. Meron po silang buhay na hindi po nila matanggap. Naghirap, yumaman, iniwanan, nawala ng pag-asa. Yan po yung ibig kong sabihin. Process na po yan.
Kailangan po matinding panalangin po yan. Diyan na po nagsisimula ang mga devil na po talaga. Ang demonyo po ba kayang magkatawan tao? Siyempre, nakalagay po sa Bible yan. Mantenso. Mega shoutout po. Jezebel. Siyempre, kaya nga devil eh. Si Satanas nga, kapangit-pangit. Siyempre, paano niya nagiging mukha eh. Pero kung meron po kayong subo sa katawan nyo, at meron kayong kapayapaan ng puso't isipan nyo, kahit mag-ano pang taon demonyo, mararamdaman nyo po siya na demonyo. Yun po yun. At balik ulit tayo Tito Click. Kuya Andel, may kilala po ba akong mensahero dito sa amin eh? Po, matanda na po siya, kuya. Kung ninakawan ka po, alam niya po kung sino at pangalan at kung saan po nakatatagpuan. Pwede po yun. Mga mensahero sila. Kung ganyan po may kilala kayo dyan, malay mo, kwentuhan mo, baka may makuha ka sa kanya, kahit matanda na siya, makakuha ka ng konting technique sa kanya. O pwede yun subukan mo, wala namang masama. Basta, mararamdaman mo naman yun. Makipagkaibigan ka sa kanya, at dali mong kapayapaan at salita ng Diyos. Yun lang. Sabi mo totoo, na gusto mo merong matutunan at kalaman, okay lang yan, walang problema yun. Kapagpalang gabi po, Apo Andy, Alex Go. Mega shoutout po, Alex Go. Mapagpalang gabi din po. Kuya Andy, babalik po ba kayo? Ano? Sino yun? Kenneth? Binanggit ulit. Sagutin ko muna to si Edward ulit Kuya Andy, kuya, babalik po ba sa inyo yung mga sakit po na ginagamot nyo po kung baguhan ka pa? Natural. Sinabi ko na nga sa inyo, yung una ako naggamot. Diba, paulit-ulit ko po yan sinasabi. Ikaw, Edward PH, matagal ka na nanonood sa akin. Diba, nagtanong sila sa akin yung isang araw, nag-live ako. Kaya ngayon, hindi na ako namamatay. Salamat may nag-sponsor sa akin magpalagay ng wifi na meron ako wifi ngayon. Diba, naalala mo si Lee? Nagagamot daw siya sa Tugigaraw. Minsan, nanghihina at nakakaramdam daw siya ng pagod. Bumabalik po lahat ng sakit. Yung pasyente mo, bumabalik po yung sakit nila sa manggagamot. Kaya po yun nanghihina at natutulog sila. O kaya nilalagnat nagkakasakit. Dahil nga po wala po itong proteksyon. Tinuro ko na nga po sa inyo, di ba, yung tubig. Kung kayo ay nagpapainom ng healing water, dapat umiinom din kayo ng tubig. May dasal yun. Dadasalan nyo ng Ama namin, Abaginong Maria, sumasampalataya ka. At sabi mo sa aking Ama, Panginoong Jesus, Amang Jesucristo, itong tubig na ito ay basbasan nyo po ng inyong mapagpalang kamay. Itaas mo ng kanang kamay mo. Upang ito ay maging tubig at sandata ko bilang instrumento nyo o alipin nyo o anuman tawag mo sa sarili mo. Para po ang lahat ng sakit ng mga pasyente ko ay hindi dumapo sa aking katawan lupa at espiritu, kundi ang maghari kapayapaan ay ito'y maihi ko at madumi ko. At hindi rin po ito makahawang sakit sa mga pamilya ko at anak ko. Tinuro ko na nga po sa inyo yan yan. Kaya nga sila ganyan Kaya liba po may ibang manggagamot, nilalagnat sila, nagkakasakit sila. Dahil po yung mga sakit po ng mga pasyente nila, bumabalik sa kanila. At pag dumidikit yung asawa nila, doon po yun nagkakasakit ang pamilya nila. Kaya hindi rin po akala nyo ganun-ganun lang po ang paggagamot. Lalo po yung pag mga bagito at bago lang po manggagamot. Naranasan ko din po yan, kaya sinasabi ko na dati bagito din po ako. 1 buwan akong pumayat. Lalo po yung mga bata pa mga gagamot. Meron po ako nakita sa YouTube na batang-bata pa siya maggamot, lalaki po siya. Talagang bata pa siya. Nagla-live pa siya sa Facebook page niya, sa YouTube channel niya ng mga orasyon, sa pagdarasal. Bata pa siya. Ko lang yun Meron kasi akong sinesearch. Nakita ko siya doon. Bata po talaga siya. Hindi po siya sa North. Alam niyo naman po, meron pong manggagamot sa North na nasa parte South po siya. Nasa Bisaya po siya. Bata po siya. Akala nila gano'n lang po ang paggagamot. Ako nga 1 buwan akong payat
Isang buwan ako nang hinang katawan ko kasi hindi ko pa alam gamitin ang proteksyon ng katawan ko. At hindi pa nila nasasali ng Diyos lahat ang energy sa katawan ko at hindi ko pa alam kung paano dasalan ng tubig. Kaya yun po, sinasabi ko. Balik na tayo kay Alex. Sagot mo, Edward Pitch, ha? Mapagpalang gabi po, Apo Andy. Ask ko lang kung may kakayahan po ba akong maggamot. Thanks, God bless. Yung sagot nyo po, Alex, go. Alex, go. Hindi ko po alam kung may kakayahan kayo maggamot kasi yan ang pangalan na nakalagay nyo. Hindi naman po yan totoo yung pangalan eh. Minsan, ang tao nakikita ko kung may kakayahan. Katulad yan ni Abraham Lee. Natuto na siya maggamot. Yung stick na ginagamit niya galing sa Pong Nazareno. Hindi ko pa siya nakita ng personal. Pero, naramdaman ko na willing siya matuto. Naririnig nyo naman, nababasa nyo yung comment niya. Dahil yan sa napakalakas at kapayapaan. Ang paggagamot po kasi, kailangan isuko mo na ang kasalanan mo sa Diyos. Tao lang tayo. Hindi naman natin kaya maging perfecto na hindi tayo makagawa ng kasalanan. Minsan, sabi lang natin ang totoo sa Panginoon Kristo. Hanggang ano lang ang kaya natin, siya na magbibigay ng lakas sa atin. Maging totoo ka lang sa sarili mo. Yung iba kasi gusto maggamot. Ito lang para sa akin kahit malakas yung ulan ngayon. Yung iba gusto po maggamot. Gusto po nila maggamot para po sumikat. Dati nga nahiya ako maggamot, ayaw ko magpa-YouTube eh. Kung hindi lang ako pinipilit ng taong simbahan para daw mas marami pa tayong matulungan Kasi sagot ko sa sarili ko, hindi ako nakapag-aral Yung iba gusto matuto maggamot. Gusto nila maging mataas at kilala. Minsan, ang paggagamot, minsan inaatake rin kami ni Satanas. Bibigyan ka rin ng pasyente ni Satanas Oo. Kala mo hindi. Totoo yan. Si Satanas ay magbibigay din ng pasyente sa'yo. Pag yan nagbigay sa'yo ng pasyente, lalaki yung ulo mo, nakakapagpagaling ka na. Alam mo ba dati, pag ako nilalakasan ko na boss ko kasi umulan pag ako naggagamot, masaya na ako Natuwang-tuwa ako at tanong ako ng tanong sa sarili ko Nagdarasal ako sa Diyos Binubuksan ko agad yung kandila. Panginoon, paano ko kaya nakausap yung mangkukulan? Totoo ba kaya yun? Bakit nag-iba boses niya? Panginoon, bakit lumit yung boses niya? Bakit nakikita ko yung nasa loob ng katawan niya? Parang hindi pa ako mapaniwala sa sarili ko. Minsan nga wala pa akong tiwala sa sarili ko Kasi baka iniisip ko minsan, baka magkamali ako. Kung gusto niyo po matuto maggamot, isuko niyo lang ang sarili niyo. Maging totoo kayo. Sa maggagamot po, bawal po ang judgmental. Bawal po sa gusto matuto maggamot. Katulad ni Lee, lagi nagtatanong sa akin, nagme-message sa Facebook page ko yan. Bawal ma-judgmental sa paggagamot. Bawal mapangusga. Bawal pangunahan ng Panginoon. At wag mong, kahit nakikita ko yung pasyente, nakikita mo, wag mong sasabihin agad. Hayaan mo ang Diyos ang magsabi sa iyo. At hayaan mong bumuka sa kanyang bibig kung sino talaga siya. Minsan, akala mo yung nakikita mo duwende. Yung pala, hindi. Isang demonyo. Yung demonyo, kaya kahit anong uri ng mga masasama. Masasama nga sila Yan po ang sinasabi ko. Kaya yung iba po, sabi ko sa inyo, relax nyo lang ang buhay nyo. Walang problema po, Alex Go, kung gusto niyo po matuto maggamot. At kung may kakayahan po ako maggamot, nasa tao lang. Lahat tayo, kahit nga ako, bigla na lang ako binigyan ng karunungan ng Diyos. Apo Andy, isa lang bata po bang meron edad na limit bago siya pwede maggamot? Ayan, maganda to ang tanong ni Lloyd na taga Laguna. Ang limit ng isang batang manggagamot ay nasa edad ng... Pero kung ito, sagutin ko muna itong tanong mo. Kasi pangit naman kung gusto mo matuto, mukhang bata ka pa. Pag ang tatay mo ay manggagamot, may angkin ka ng kakayahan ng lolo mo. Pero hindi pa to mag-improve dahil nakakaramdam ka pa ng takot. Pero pag pinili ka ng Diyos at nakatakda na to sa'yo, after 18
pataas. Tanda mo, si Papa Jesus, yung naggamot, ay nasa edad siya ng 30, pataas. Kaya ako nga sabi ko, bakit inintay niyo pa akong bugbugin ng stepfather ko? Tapos, naggamot ako, nasa edad ako ng 30 plus, 33 yata yun, o 32. Nagsimula ako maggamot. Di ganun na ako katagal, 40 na ako. Tapos, 1 taon at 6 na buwan ako nagdasal. 1 taon at 6 na buwan din ako tinuruan magdasal at maggamot. Tapos kalipas ng 4 na taon, pinadala ako dito sa Pampanga. Kasi 5 years na ako sa Pampanga. Pero hindi pa ako nag-YouTube. Pero kung tatay mo yung manggagamot at lolo mo, nagagabayan kanila. At natuturuan kanila ng tama. Pero kung manggagamot at gusto mo agad matuto, hindi pa po pwede talaga. Maniwala kayo sa akin. Hindi ko dinidisappoint. Pero nasa inyo pa rin ang pasya. Wala sa akin. Nasa inyo pa rin. Kasi kung gusto nyo matuto maggamot, pag-aralan nyo munang kontrolin ang sarili nyo, huwag magalit. Pag-aralan nyo munang yung isipan na huwag maging judgmental. Pag-aralan yung isipan nyo yung paano maging mapakumbaba. At para kang nitong para kang chairman. Hindi ka pwede kumampi dito, hindi ka pwede kumampi. Tagapayo ka lang. Parang si Sir Rapi Tulfo, di ba ganon? Tagapayo lang. Taga-alalay. Minsan tumatawag pa siya ng abogado na si Attorney Tungol, yung anak ng asawa, manugang niya, di ba? Humihingi pa rin siya ng advice. Hindi ka pwedeng kampiyan mo to kasi minsan yung pasyente, hindi naman lahat kasi ng pasyente na kinukulam sila ay mabuti. Kaya sila nakukulam dahil meron din silang kasalanan. Kasi dito marami na akong kahit doon inang sulumit ko na kay Tantang Ermitanyo, marami na akong narinig. Hindi lahat po rin minsan ang nagpapakulam ay yung mga kinukulam ay mabuti din. Pag natuto kayo maggamot, marami kayong malalaman na istorya. Marami kayong malalaman na kakaiba. Meron nga akong ginamot dito, talagang pangit sabihin. Babae man o lalaki, kaya sila kinulang, nakikiapid sila. Wala silang kakayahan na idemanda ang tao kasi may kaya at nakakahiya. Kaya ang ginawa nila, masakit man ito, umulang magkukulam at pinakulam nila yung mga taong nangaagaw sa pamilya nila o nangaagaw ng lupa nila. Binibigyan nila sakit. Bakit ba lahat ng kinukulam? Akala nyo, marami akong naririnig sa Facebook page yun. Patayin mo na yan. Huwag mo nang tularan. Sige, gilitan mo ng yan. Kahit gilitan mo ng gilitan yun yung mangkukulam. Marami naman mangkukulam. Hindi lang naman isa. Kung gusto mo talagang ipapatay yung mangkukulam, kung talagang batikan yung mangkukulam, patay na yung kinukulam niya. Kaya doon yung malalaman ng katotohanan. Kailangan kasi lagi tayong mabusisi. Malakas talaga yung ulan. Nasagot ko na yung Lloyd, yung tanong mo. Kailan pa kaya ang bata na basbasan ng isang dublasa manggagamot? Kung kailan pa papasok ka ng 15 years old pataas. Bago ka mag-18, batikan ka na manggagamot. 15 pataas capacity ng bata. Kasi baka yung bata manghina. Roger Dulix ba yung pangalan na yun, kuya? Hindi ko kilala yung sinasabi mo, Lee. Maingay tuloy. Hindi ko kilala yan si Rogen Dulix ba yun pangalan nyo, kuya? Hindi ko kilala yun. Hindi ko siya kilala. Magandang gabi po, Apo Andy. Watching from Hong Kong. God bless all po. At magandang gabi din po sa inyo, Shirley Agapan. Apagan. Mega shout out po sa mga taga Hong Kong dyan. Ingat po kayo mga OFW. God bless po. Babae man ito, lalaki, nanay at tatay po. God bless po sa inyong pamilya lahat dyan. Kaya tanong ko lang po, mas naririnig po ba ng Diyos ang dasal natin kapag magsisindiputi tayo ng kandila?
Lalo tuloy lumakas. Pagsisindi po ng kandilang puti para manalangin, wala naman pong problema sa Diyos. Kasi ako, pag ako na-service at wala ako sa altar ko, nagdarasal ako sa sasakyan. Pag nagse-service ako, pumatak ng alas 6, kaya nag-service ako ng malayo, pauwi na ako. Nananalangin na lang po ako sa isip. Tapos, maluwalhati. Napapakinggan tayo ng Diyos, wala pong problema yon. Pero kung nasa loob ka na ng bahay nyo, para sa akin, buksan mo yung kandila para yung liwanag makita ng Diyos. Pwede din po yon. Kung wala po kayong kandila, pwede pong gasera. Kung wala pong gasera, buksan nyo lang po yung ilaw nyo. Huwag po kayo mananalangin ng walang ilaw. Yun po, pwede po yun. Maririnig tayo ng Diyos. Walang problema sa Panginoon Kristo po. Jessel Gentenos. Hello po, host. Gandang gabi po. Ay Caballero. Lalo tuloy lumakas. Mega shout out po kay ay Caballero. Mega shout out po. Salamat po kuya sa turo ninyo po sa dasal at tubig at parang tumunaw na po ang mga sakit po. Awa ng Diyos po. Hindi naman po ako nagkakasakit po. Kuya, namamayat po. May lamig lang po akong nararamdaman sa kamay ko. Okay lang yan, Lee. Walang problema yan. Lloyd, bakit po laging nasa bundok yung mga ermitanyo? Magandang tanong yan. Kung bakit sila nasa bundok? Kasi yung unang panahon, kinakatakutan sila. Iniisip sila ay sila yung mga manggagaway, mga mambabarang. Yun po yun. Minsan natanong ko na si ermitanyo yun, bakit lagi ka nasa bundok? Kasi iniisip daw nila, ganun sila. Salamat po sa panag at sa pagtuturo mo, Apo Andy. Walang problema yon, Lloyd. Lee, tama po ba kaya, Andel, na dapat kilalanin mo muna ang ating sarili natin? Tama yon. Kung gusto nyo matuto maggamot, dapat kilalanin mo muna natin ang sarili natin po. Kasi, tandaan nyo, pag kayo natuto maggamot, lapitin kayo ni Satanas. Lapitin kayo ng mga kaaway natin. Kaya ano pa yan? Diablo. Hahanapan kanya ng butas. Pag mahina ka sa laman, doon kanya titirahin. Pag kaya mo kontrolin yung laman, matatagalan siya. Alam ni Satanas yan. Ang gagawin niya sa pera. Pag nakukuha ka niya na sa pera, o kontrolin ka naman niya sa bagay, palalakihin niya ang ulo mo. Yan po yan. Kilalanin muna natin ang ating sarili. Hanggang sa ng kahinaan natin, baguhin natin bago ka maging gagamot. Yan po ang totoo. Pau Custodio. Magandang gabi po, Apo. Magandang gabi din. Mega shoutout dyan kay Pau Custodio. Mega shoutout sa inyo. Lumakas na yung ulan. Ang lakas ng ulan po dyan sa inyo, Kuya Andel. Lagi na lang umuulan dito. Pero nagpapasalamat ako sa nagbigay ng wifi sa akin. Kita nyo, kahit malakas yung ulan, hindi tayo naghahang. Yun lang po. At maraming salamat din po. Lakas ng ulan sa inyo. Live mo po sa wifi. Laki ng blessing parating, ha. Opo. At maraming salamat po talaga sa nagdonasyon ng wifi. Ay nagpa-apply na si Africano taga New York. Mega shoutout. Marami kasi nanonood sa akin doon. Lalo tuloy lumakas ang ulan. Ang umuulan dito lumalakas after 15 minutes, 10 minutes humihinto. Para lang po nagbe-blessing sila. Yan, nasagot ko po yung mga tanong nyo, ha. Gusto nyo matuto magamot? Isuko nyo muna ang sarili nyo sa Diyos. Basta sa paggagamot, mahinahon. Hindi ka pwede maging mataas sa sarili mo. May mga kapre po bang kasing lakas ng kawayan? May mga kapre po bang kasing lakas ng kawayan? Meron po. Yung may mga kapre po ba na
kasing lakas ng kasing taas ng kawayan pala. Meron po kasing taas ng kawayan. Yung bahay nga namin mataas eh. Hinakbangan lang yung pader ng kapre doon, oh. Yung nagpagamot sa akin yung kapitbahay namin. Nalaman ko na may kapre doon sa puno ng malaking mangga. Sabi niya, binato daw siya ng mangga. Sabi ko, paano ka binato ng mangga? Kumain daw siya ng mangga yung apo. Nagbakasyon yung dati dito, wala pang COVID. Binato niya yung mangga, gabi. Ngayon, gabing-gabi nilagnat. Ating gabi na dinala sa akin yun. Tinanong ko kung gano'n siya kataas. Sinabi niya, mataas daw siya doon sa puno. Taas-taas ng punong yon. Mataas pa daw siya dito sa bubong namin. Kasi taas lang po ng kawayan. Depende po yung sa taas ng kawayan, ha. Pero kung sobrang taas po ng kawayan, wala na pong ganong kalaking kapre. Ang kapre lang po, 3 klase lang. Kasi taas lang ng tao, mga 6-footer, kasing taas ng bahay, at kasing taas ng poste. Yung poste po na, yung poste katamtaman lang, at kasing taas lang po ng punong mangga, yung bumubunga na po ng mga Indian mango. Yan po. Pero kasing taas na po ng haba ng kawayan, wala na pong ganong kapre. Hindi na po yung ganong kataas. Yan, lakas tuloy ng ulan. Salamat sa mga nagtanong. Hindi lang po masasagot ko sa inyo, ha. At may healing water po tayo sa Sabado. 6:30 o kaya alas 7 ng gabi. Pagkatapos ko manalangin. Healing water at panalangin po yon. Sa Facebook page ko po yon. Sa 20 plus dito nanonood, paki-subscribe na lang po yon. Ay paki-follow po. Sa Tatak Albularyo Facebook page po. May lakas ng ulan. Kaya po ako nag-live, nagpapasalamat po talaga ako. Dahil sobra po talaga. Kita nyo, ha. May wifi na. May dumating pang blessing. May dumating pa. Kaya masaya ako. Masaya ako sa lahat ng nanonood sa akin. God bless all po talaga. Mukhang lumalakas na yata yung ulan. Ayaw na talaga uminto. Pero nagpapasalamat na po ako sa inyong lahat. Salamat po sa konti nating kwentuhan. Salamat din po sa mga konting katanungan. At salamat din po sa pag-aabala ko sa inyo. Kasi lumalakas yung ulan. At wala na akong marinig. At nagpapasalamat po ako. Sa next time lang po. Sa Sabado, magla-live po ako sa Facebook page, Healing Water. Doon na lang po tayo magkwentuhan. O dito ulit, susunod. Pasensya na po kayo, lalo lumalakas yung ulan. Nang angawit din boses ko magsalita. Maraming salamat po. Ulitin ko, sa Sabado po mag-healing water ako, kasama po panalangin. Magsisimuna at ide-demo ko po yun. At pakinggan nyo po yung sinasabi ng Pong Nazareno. Gamot po yun sa mga sakit sa bukol, gawa ng mga elemento spiritual, yung mga taong gusto matuto maggamot. Tuwing Sabado ko po yung gagawin. Pakishare na lang po lahat yun, tuloy-tuloy, para marami po makainom yun. Tuwing Sabado po ako mag-healing water, panalangin sa Facebook page ko. Bigay ng Panginoon Kristo yan. Share nyo lang ng share yan. Marami po yan makakapanood. Malay nyo, pag-share nyo ng pag-share, bigyan din kayo ng blessing ng Panginoon Kristo. Dahil yan, ay hindi ko yan ginawa. Kasi nag-iisip ako, paano kaya tatalab yung healing water do sa online? Napakahirap yata yun. Buti sana kung hawak-hawak ko. Pero may hudyat tayo sa galing sa Pong Nazareno, kaya paniniwalaan ko. Kasi maraming gusto nagre-request niyan. Share nyo lang po na share yun. Sa Tatak Albularyo. Maraming salamat po at God bless po. Isang oras at 24 minutes na tayo. Talagang malakas ang ulan. Hindi ko na kaya magsalita. Maraming salamat at maraming salamat po sa inyo. God bless po. Pagpalain na tayo ng Panginoon Kristo sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, maraming salamat po. God bless po. Share ko na lang po sa kapatid ko at gumaling ang anak niya. Maraming salamat po. God bless po. Lloyd, maraming salamat din po. Lee, maganda. Maraming salamat sa inyo. At mega shoutout pala dyan kila Kenneth Mortel. Salamat. God bless all. Thank you po.
Kita-kita na lang tayo sa Sabado sa Facebook page.